I would like to open your books to page 3. Get your books, open your book to page 3. This time, our lesson for this morning is about lesson 1, physical features of Asia. Yahoo! Now, when we say features or feature, what is it? Sir, kanang feature, sir, kanang isod sa frame. Feature frame. Sure. Oh, sorry. Okay. Now, when we say feature, sa Tagalog pa ito ay tinatawag na tampok. Pag sinabi nating tampok, ano ba ang mga nakikita? Ano ba ang makikita natin sa Asia? So, lesson 1 will be all about physical features of Asia. Let's get to it. Now, first things first, let's define what is geography. Okay, let's read. Geography deals with the study of location, extent, distribution, frequency, and interaction of all significant elements of human and physical environment on the Earth. Now, sa madaling sabi, pag sinabi nating geography, this deals with the location of a particular place. For example, Philippines. Nag-study siya kung asa dapit nabutang ang Pilipinas sa kalibutan. Nagsulti po siya og unsa kadak-a ang nasod nga Pilipinas. Nagsulti po siya og pila man gud ka porsyento ang yuta sa Pilipinas ikumpara sa uban nga mga kayutaan sa tibuok kalibutan. Or geography does not only talk about the location, the extent, the frequency, or everything about a place. Ito ay naglalaha din ng pakikipag-ugnay ng mga tao sa kanilang lugar na kinabibilangan. Model po siya og unsaon pag-survive so sa katao sa particular nga lugar kung asa siya dapit. So later, we will be discussing about that, the interaction between physical environment and human. The question pops up in our mind is, why do we need to study geography? Ngan kinahanglan pa man jud ta mag-study ni ana, sir, unsa man gyud tabang ni ana sa ato? You need to study geography for so many reasons, but I'll just give you few of the reasons. First, we need to study geography because for us to know how and why things happen. Makatubag din ang geography ana, sir, kung unsay nahitabo sa ato o giunsa nahitabo, giunsa paghitabo. Okay? Yes, in the context of our environment. Of course, this cannot answer the reasons how and why nganong gwapo ka, nganong gwapa ka. This cannot answer all of those questions, but they answer about what happened in your environment. Now, for example, wana ka nga, sir, hapit na gajud ang bare month, sir, August na taron. Next month, September na. And then mag-December na po, sir. Gusto unta ko, sir, nga mag-snow unta sa Pilipinas. Nga naman di man pwede mag-snow sa Pilipinas, sir. Gusto na gajud ko mag-snow, sir. So, maybe usa na sa mga na-question. Why, sir, dili man magka-snow sa Pilipinas? Well, one of the answers is, ang atong nasod sa Pilipinas cannot produce so much negative degree of Celsius. No, kaya ang atong nasod is tropical country. Alimuot kaadyo ta, we only have 2 different seasons, the wet season and the dry season. So mo na nga ayo pag-expect nga mo snow sa atong nasod. Kung gusto gadyog kag snow, halangad to sa Amerika. Pagdangad to og mga sagol sa imong ipanghalo-halo. Enjoy your stay there. Just kidding. Alright? So, things like that. Mana pagadyog ka, sir, sige nagadyog ko kaguol, sir, bakay pero may naman dyan ta duaw bagyo diri, sir. Nabilang ka nagadyog ko, sir, sige tag duaw bagyo dya. Ganahan ko sir kay mo holiday, pero sige nagadyog ka daw, boy. Nga naman na, sir. Maybe you have that question in your mind. Sir, why? Bakit ba tayo laging binabagyo dito sa Pilipinas? Now, the answer is, remember that our country is situated nearby the ocean. Pacific Ocean. Nakasilingan ta og usa ka dakong dagat. Ug ang bagyo
magsugod yun na sa dagat. Kadi ka makakita og bagyo nga nagsugod sa yuta. So kita kay dool man ta sa ocean, we are expected to experience a lot of cyclones, a lot of typhoons, kay makasilingan man ta og dagat. And there are so many questions that concern about our environment, which geography can answer. Now, I would like to add one more reason as to why we need to study geography. For us to be able to make good judgment about matters involving human and environmental relationship. Now, sama sa kigang kaganina that geography does not study about the location, the distribution, the frequency, or whatever about particular place, but it also studies about the relationship of the human who lives in a particular place. The place that we are living, kita'y nagbuhat og mga things para siya mahimong nindot. The place that we are living right now, ato na sila gigamit. That's why sila nakahatag kanato og any like food. Most especially kung nagtanom ta, that's why we survive. So that's the relationship there. No? So another thing, ngano man pud ang mga nagpuyo ngadto sa Africa kay mga dili man pud puti, mga dark man. Well, again, it is also because the climate. Init man po sa ilang adto. So, things like that. The relationship between human and the environmental has something to do also with geography. So, those were the two of the many reasons why we need to study geography. This time, let's stick to our topic, the physical features of Asia. We know for the fact that Asia is the largest continent among the 7 continents of the earth. Basic kayo no, kasabot na taniana. And did you know that 1/3 of the land surface covers sa Asia? Okay, so I'll give you a pie chart. Now, kanang color blue, imagine na, ing anak kadaka ang nal-cover sa land sa Asia. And imagine, or remember, there are 6 more continents. Right? Dako, right? Okay, dako gid siya. And also, it contains 2/3 of the people. Imagine, I will be showing you a pie chart. Kanang color green, ing anak kadaghana ang tao ang na-cover sa Asia. Again, apil na kaani. Ikaw. Apil na po si sir. So, ing anak kadaghana. Let's move on to the geographical regions of Asia. What is region? Region is an area of the Earth's surface marked by the distinguished similar features and unifying characteristics. Now, the continent Asia itself is so big. Tungod sa iyang kadako, kinahanglan siya i-divide according to its region. What's the basis sa paghimog region? Gina-classify sila according to their similar features and unifying characteristics. Alright? So maybe maingon ta nga ang mga Southeast Asians mao ni ilang mga kuan sila, mao ni ang ilang similar features. Diri sa mga kuan, mga Ichiko ni sila magamay mata. Diri so things like that. Wala gibuhat ang region nga buot lang. They have their basis, and that is according to the similar features and unifying characteristics. Of course, regions are made by geographers. If you want to study geography, you will know the fact that regions are made by geographers. And did you know that there are 5 regions of Asia? These regions are North Asia or Central Asia, West Asia, East Asia, South Asia, and Southeast Asia. These are the 5 regions of Asia. The Asian continent contains 48 countries. Each one has its own capital city. This time, let's move on to the interplay of geography and man. Geography is also studying the interplay between man and his environment. So ito yung sinasabi ko kanina that geography does not only talk about the location, about the place, but it also talks about the relationship between the man and his environment. We also need to remember that the environment has been shaped by man. What does it mean, sir? Now, for example, sa una, sa dili pa lang gyud uso, dili pa lang gyud high-tech, or
way back how many years ago, kasagaran, ang way of living sa mga tao is through farming. Okay? Ang mga matag pamilya, through farming ang ilang panginabuhian. Mananong sila, magbugha og kahoy, ang ilang mga ginabuhat involves effort, extra efforts. Kasagaran nga mga tao sa una, mga batak og lawas, mga dili na mga puti kay syempre under the sun, no, ilang trabaho, and many more. Ingana ang ilang kinabuhi sa una sa mga tao. Pero karon sa nagkalabay ng panahon, abot sa mga panahon karon, hing-evolve na pod ang panginabuhian. It's because mas nahimo na siyang comfortable tungod kay naa mga buildings, naka-infrastructured na, and then most of the jobs dili na makita sa bukid, but makita na siya sa mga cities. And so, ang mga tao karon dili na sila active physically tungod kay gikan sa pagbugha-bugha, gikan na sa pag-arsa og mga bugat, na sila sa office naglilingkod. Alright, this time, let's move on to the lesson about landforms of Asia. Let's try to discover basig na ani luyo sa atong balay. Alright, let's do this. First, we have mountains. What is mountain? Mountain is a large landform that rises above the surrounding land in the form of a peak. No? So, usa siya ka land nga nagporma og peak. Peak. Peak pa. Oh, sorry. So, mountains. So, one of the best examples is Mount Everest. Mount Everest. Diri mo pwede mo mag-halo. Alright. Next landform is plateaus. Okay, can you see it with me? Plateaus. Hindi na siya plateau. Plateau. It's plateaus. Alright? So what is plateaus? This is an area of relatively level high ground. So, kaning plateaus, siya sa Tagalog pa, this is talampas. Usa siya ka flat surface, and then hingbukdo siya pa jud unja na po nagana down sa ulos. So kanang high level niya na, this is what we call plateaus. Sa Tagalog pa, talampas. So that's it, plateaus. Kabantay mo nang sa kani, kabantay mo, mo na siya kanang sa tupaw. Alright, next, plains. Plains are flat, sweeping landmass that are generally doesn't change much in elevation. Plains, lang, flat lang. Plains, flat lang siya. So, basig na asa inyo tubangan ni Ani, nasa likod ninyo, asa ni siya. Nara na, kasabot na mo ana, asa ni. Next, we have valleys. Valleys are commonly drained by rivers and may occur in a relatively flat plain or between ranges of hills and mountains. When we say valleys, naa sa gipatungaan sa duha ka mountains. Example, these are the two mountains. So mo ni ang valleys kani. These are the valleys kaning gipatungaan sa duha ka mountain. Na ay river sa tuma. Valleys. Okay, next we have peninsulas. Peninsulas are pieces of land almost surrounded by waters or projecting out into a body of water. So when we say peninsulas, wala pa ni siya hingbuwag sa iyang original nga island. Pero naagihapoy something nga nag-connect sa ila nga gamay nga piece of land. Alright? So wala siya hingbuwag gihapon sa original island, pero naagihapoy nag-connect, no, gamay nga part gihapon siya ni anang island. So that is peninsula. Tubusan niya hinumduman na. Dahil na siya. Peninsula. Wa pa siya himbuwag, kumakapit pa siya. Okay? Next, we have islands. Islands are surrounded on all the sides of water. Okay, one of the island, no? Now, sir, what's the difference between islands and archipelagos? When we say islands again, usa siya ka yuta or usa siya ka lugar dili palibutan sa water or seawater. Whereas archipelagos, mga pundok ni siya sa mga islands. Alright? And the best example of archipelago is our country,
Philippines. Right? Daghan siyang islands. Ang atong country comprises with many islands. So that is archipelago. Meaning, name given to groups of islands. These are the landforms of Asia. Basig na ani sa inyong tapad, nasa kilis inyong balay, or maybe silingan ra sa inyong barangay on the earth. This time, let's continue our lesson about the implications of Asia's landforms to the life of Asians. Kapag sinabi nating implikasyon, ano ba ang nagiging koneksyon ng mga anyong lupa sa buhay ng mga tao na nakatira sa Asia? O ano-ano ba ang mga naiaambag o naitutulong ng mga anyong lupa sa buhay ng mga Asyano? Pag-usapan natin. First, some of the mountains served as the sanctuary for the ethnic and nomadic groups. Ang mga bukid ay ginagawang tirahan ng mga tao na walang pansariling tirahan. Ang mga tao na walang permanenteng tirahan ay tinatawag na nomads. Ang mga taong ito ay doon tumitira sa bukid, doon na din naghahanap ng pagkain at doon na rin sila nagpapahinga. Apan sa panahon karon, wala na ni kaayo ning mga tawhana tungod kay kasagaran sa ila aduna nay permanenteng balay nga naa sa mga syudad o kung naman gani sa bukid na po sila tagsa-tagsang balay. Got it? Next, Asia's highlands serves as herding areas. Kaning mga tao nga adunay ginabuhi nga baka, kabaw, kabayo, manok or unsa pang mga mananap nga ginabuhi nanginahanglan ni siya og dakong lugar para ngadto itambay, itugway ang ilang mga binuhi. Tara, look at the picture. So that's the example how useful the landforms para sa mga namuhi og mga mananap. Akong papa sa una nagbuhi og daghang manok pero karon wala na nagbuhi tungod kay hasol, daghag mga atimanunon. Makinomdom gyud ko nga nindot gyud tan-awon ang mga manok, mga hinangkan nga nay mga piso nagbaktas-baktas ngadto sa farm ug asa ang hinangkan to apod ang mga piso ug ang mga piso magsundok-sundok pud og tuhik-tuhik sama sa hinangkan. So mo na lingaw kayo tan-awon sila. Sure ko lang. Next, mountains provide abundant water for the development of agriculture. Sir, unsa man pag-provide sa mountains og waters? Di sa man gikan ang water nga gihatag sa mountain. Now students, we have to remember this. Nga sa mga bukid nga tag-as kaayo, the higher you get there, the colder it gets. What does it mean, sir? Now for example, Mount Everest. Ang kanang tumoy sa Mount Everest compare sa ubos nga area niya nga mountain, ang babaw nag-ice-ice na kumpara sa ubos. So kanang nag-ice-ice sa babaw, mauna nga temperature nga ginahatag sa palibot kay bugnaw gyud ang sa babaw. So kaning ice nga na form sa babaw, kung mag-melt na siya, that will turn to water. And then ang water mo flow sa ubos, and then ang water mo ngadto sa agriculture nga mo ni mag-provide og water para mo-grow ang mga tanom. Did you get me? So that's how it works. That's how mountain helps the agriculture. Next, some mountains have acted for spiritual places, attracting pilgrims over centuries. Adunay mga bungtod nga lugar nga bisan ka sa kaon ni ana nga lugara, they choose to be there tungod kay adunay simbahan nga gitukod. Ka-familiar mo anang lugar sa maasin kanang hanginan? That's the best example. Nga bisan pa og buntod siya, gina-attract gyapon og mga tao because of their faith, because of spiritual matters. And lastly, landforms are used for agriculture. It is only possible kung naatay dako nga kayutaan, makatanom ta og mga crops, and then after niya na atong i-harvest. So that's how agriculture works. And these are the few of the implications of the landforms for Asians. And I know at some point we are affected with these benefits nga gihatag sa mga landforms for us Asians. Tapos na tayo sa mga anyong lupa, tutungo naman tayo sa mga anyong tubig or waterforms of Asia. Ang Pilipinas ay hitik sa mga anyong tubig na tumutulong na mapaginhawa ang buhay ng mga Pilipino, lalong-lalo na sa Asia. First, we have Asia's rivers, or sa Tagalog pa, ito ay tinatawag nating ilog. Did you know that the longest river in Asia is found in China? You heard it right. It is Yangtze River. At alam nyo ba na ang kauna-unahang sibilisasyon na nangyari sa buong daigdig
ay ang tinatawag na sibilisasyon ng Mesopotamia? Tama po. Ang Mesopotamia o Iraq sa kasalukuyan ang pinakaunang lugar na pinangyarihan ng sibilisasyon sa tulong ng dalawang ilog, ang ilog Tigris at Euphrates. When we say civilization, it's more of development. Gikan sa poor living, hing civilized, hantod hing improve. Ano ba ang ginampanan ng dalawang ilog sa pagsibol ng sibilisasyon? Tatandaan po natin na ang pangunahing pamumuhay ng mga tao dati ay agrikultura. At sa tulong ng tubig na binibigay ng dalawang ilog, ang kanilang agrikultura ay lumago. At ng kalaunan ay ang agrikultura ay nagiging pamamaraan nila ng kanilang paghahanap buhay. See, this is how these two rivers changed the life of the people of Mesopotamia. Remember, pag sinabi nating Mesopotamia, tatandaan natin ang dalawang ilog na Tigris at Euphrates. Next, Ganges River is known to be a spiritual river for Hindus for belief that it has the power to cleanse their body and soul. Ganges River is found in India. Ang bansang India ay may dalawa ring ilog at ang ito ay Ilog Indus at Ilog Ganges. Sumibol din ang kabihasnan sa pamamagitan ng dalawang ilog. Yan, look at the picture. Kanang na color blue, mauna ang rivers, Indus rivers and Ganges River. Next, Mekong River is also called as Mother of Waters because it supports over 60 million Asians who live in the agricultural lands where river flows. So alam mo na kung bakit tinatawag ang Mekong River as Mother of Waters. Kasi kung makikita mo sa picture, napakahaba ng ilog na ito na sinusuportahan ang bawat Asyano na nakatira sa mga bansang ito. At alam mo rin ba na ang pinakamahabang ilog sa Pilipinas ay matatagpuan sa Cagayan? Ito ay tinatawag na Cagayan River. We're done with Asia's rivers. This time, let's proceed to Asia's lakes. O sa Tagalog, ito ay tinatawag na lawa. Kapag sinabi nating lawa, ito ay isang anyong tubig na napapalibutan ng mga lupain. Maaaring ang mga tubig na ito ay matabang o maalat. Now let's get started. Did you know that the deepest lake in the world is the Dead Sea? At alam nyo rin ba na itong pinakamalalim na lawa na ito ay matatagpuan sa pagitan ng Israel at Jordan? Ayan, kung makikita nyo sa picture, ayan. Yung dalawang pangalan na Jerusalem at Amman, ito yung mga capital cities ng dalawang bansa. Capital city ng Israel is Jerusalem at capital city naman ng Israel is Amman. At naku, alam nyo rin ba na ang Dead Sea ang pinakamaalat na anyong tubig sa buong daigdig? Bakit ba kasi tinatawag ang Dead Sea na Dead Sea? Bakit kaya? Dahil ito sa tindi ng alat ng dagat na ito. Kaya tinatawag ang Dead Sea na Dead Sea. And did you know that the largest saltwater lake in the world is from Caspian Sea? Ayan, look at the picture. Oh, ito yung pinakamalaking lawa sa buong mundo. Caspian Sea. By the way, maalat na lawa. To be exact. Ngayon, tutungo naman tayo sa gulpo, or in English, Gulf. These are the examples of gulfs that can be found within Asia. The Gulf of Aqaba and Gulf of Suez, the Gulf of Thailand, and the Gulf of Aden. Unsa man din yung Gulf or gulpo? Kung makabantay mo sa picture, mura ni siya og naipahak sa yuta. Unya gis nya nadira ang mga waters. Mura siya naipahak. Pero part gapon siya sa ocean. Mura na siya napahakan ang yuta. So that's Gulf. And those are the water forms of Asia. River, lake, and Gulf. Now, let's proceed to the climate and vegetations covered in Asia. For climate, let's define monsoon. Monsoon is a wind system that influences large climatic regions and reverses direction seasonally. Now, sa ating bansa, meron lamang tayong dalawang seasons, wet and dry, tag-ulan at tag-init. And so, we only have two monsoons, the southeast monsoon and the northeast monsoon. Kapag sinabi natin southeast monsoon, ito yung mga panahon or mga buwan na
tag-ulan. At sa Tagalog, ito ay tinatawag na habagat. Kapag northeast monsoon, ito naman yung tag-init. At ito ay tinatawag na amihan. Okay, wait. What is the difference between climate and weather? Now, when we say climate, it is the long-term weather in a particular area, while weather is a state of atmosphere at a short given time and place. In other words, when we say climate, it is a pattern, long-term. Dili siya mo change day by day. When we say weather, it may change day by day or a week. It's just only a short term. Or let's say for example, what are the climates in the Philippines? We only have two climates, the wet and the dry. Mo na pattern na sa ato. Now when we say weather, sabi ni bagyo ron, ja ugma mo dili na mo bagyo, mo init na. So maybe next week mo hangin-hangin na. So that's the weather. It is a short term only. Kabantay ka ni Kuya Kim kanang ijang segment sa TV Patrol nga weather lang. So every day naghatag siya update sa weather. Okay? Because when we say weather, it's only a short term. Maaring nagbabago yan araw-araw, pwedeng every week. And when we say climate, it dictates the types of vegetation, the yield of agriculture lands, and density of human population in a place. Yung climate din ang nagdidikta kung ano-ano ba ang mga tanim na naaakma sa panahon. For example, kung ting-init poro, di ka magtanom og humay. Kay di jud na mo survive, kinahanglan man ang humay og tubig. O, di ba? So, ang mga crops na to magdepende kung unsa pod ang climate nga gi-provide niya ng lugara. Now, let's talk about elevation. Now, did you know that temperature changes with elevation? The higher you go, the colder it gets. Ito na yung sinasabi ko kanina na sa bundok, kapag ikaw ay nasa pinakatuktok ng bundok, malamig doon. Ayan, so that is elevation. You elevate, no? Pumupunta ka sa taas. Elevate. Itaas. This time, let's talk about the types of climates in Asia. Now, hindi na natin ito iisa-isahin pa itong mga climates kasi hindi naman natin ito na-experience personally. But one thing is for sure, the climate that we have here in our country is the tropical climate. Sinabi natin tropical climate, mainit. Ayun, mainit. Hindi tayo nagsusnow, hindi tayo nagwi-winter, mainit. Mainit talaga tayo dito. We are in a tropical country. Ayun. This time, let's talk about vegetation cover in Asia. When we say vegetation, these are the plants that thrives in a given area depends upon the type of climate that is experienced in that area. Sabi ko nga kanina, yung climate, magdidepende ang vegetation doon. Kapag yung climate ay malamig, hindi ka magtatanim ng mga gulay na hindi magsusurvive sa mga malalamig na lugar. For example, apple, hindi naman yan magsusurvive sa mga maiinit na lugar. For example, yung mga palay, hindi naman yan magsusurvive kung mainit lang. So it really depends upon the climate. Yung climate talaga will really affect the agriculture. And here are the types of vegetation. The tundra vegetation, forest vegetation, grassland vegetation, desert lands. Tundra vegetation, yun yung malamig, no? It's really cold. At wala yan dito sa Pilipinas. When we say forest vegetation, we have that here in the Philippines. We have many forests in our country. At the same time, grassland vegetation, we also have that in our country. But not desert lands. Wala tayo dyan. Wala tayo dyan. So we only have two vegetations, forest vegetations and grassland vegetation. Let's proceed to the implications of climate and vegetation cover on the life of Asian. Ano ba ang koneksyon na nagagawa ng climate at vegetation sa mga buhay o sa buhay ng mga Asian? First, the production of foods, clothes, creation of shelter made possible because of climate, which are his primary necessities. Tama nga naman. Next, one sleet of storm may affect agriculture, which cost millions of worth. No, for example, yung bagyo, kung may darating na bagyo, it will really cost a lot. It will really affect many people, not just the people but also the agriculture. So see, yung climate din di-destroy ng buhay ng tao. And also, climate provides grass for sheep or any animals. Kung ikaw ay may binubuhay na mga hayop,
the climate also can help the grasses to grow. Ayun. So, those are the implications of the climate and vegetation in the life of Asians. That's it! I hope nga meron kayong natututunan sa ating aralin na ito.